Malalim. Nabuwag yung matamad na magbalik eh. Hari ini pa yung obra. Chinese. Lukat namin doon yun. Yung may panang kasuan ng casino dyan sa Maribele. Pero sila doon, 40 plus. Saka isang 20. Yung pinunta natin dito. Sino, yung. Kaya tupit yung katabi, no? Yung nakabakod? Oo, yung nakabakod. Dadala ko sapatos sa awan. Sabi mo naman kasi sa'yo, sabihin ka na lang. Sana? Medyo ka oh. Ba't natin kung edit ka? Oo, nagod eh. Harap. Hi vlog, welcome to my guys. BL BLPS. Good. BL ba yan PS? Yan yung nakapuan ko nga. Diba, sinakpan yan eh. Ayan. Sige. Okay. Ano? Sport. Yan,
Pwede, sige. Ito. Tabas ba yan? Oo, gano'n. O yun. Tapos dito. Oo, gagano kami. Gagano. Kahit alin. Paano ba? Magkakapala yung phone mo, Tat. Okay na. Nagpa, ano na ako ng merienda doon, nagwalo. Galwalo muna tayo bago umuwi. Pero meron ka, bluetooth ko na nga yung ano. Yo, sa taas, dyan eh. Dati baltog na ganyan ka. Ayun pala yun. Yan na inisipin ko yung kahit yun. Gagawin din sana ang kanya. Pila. Maganda sana kung nagkawa. Alam mo ka ito magbasa yun eh. Diretso na yan ha. Hey! Sa libog to, pitapit ka na. Ito yung picture ng dako ito. Ako sa mga nakapit. Walang dedi.